2. Wait lang ah. Hirap pala. Okay ba kayo? Promise? Uy, pwede dito yung nagka-Twitter. Uy, follow nyo ako. Pwede nyo kayo follow. Interview. KYLAREAL. Follow nyo ako ah. Tweet nyo ako doon para pag may mga kapuso na pabalik ka dito. Ay, ulit. Saka, abangan niyo po yung bago kong album. Siguro, before the year ends, lalabas na yun. Pero pansamantala, pwede po rin kayong bumili ng private affair kung meron kayong extra money sa inyong mga bulsa. So, salamat po ulit sa pagtangkilig niyo sa GMA, sa Party Pilipinas. Okay ba kayo sumayaw? Game ba kayo? Talaga, sabayan niyo ako ha? Alright, sige, music please. Kasaya tayong lahat. Ibang gagwapo yung dances. Mga girls, ikaw naman kayo!